Day 2. A few inches later. Okay na? Welcome to Kibangay. Grabe ka, Pags. Foggy morning. Ang lamig. Ano tayo? Kabot ka diri sa una. Grabe nga, Pags na. Oh, sige, sige. Salamat. Foggy. Di pa lumalabas si Haring Araw dahil nilamigan. Mas makapal yung
vlog. Hindi na makikita yung daan. Kailangan ng backlight nito hindi mo makita yung nasa unahan. Aga zero visibility. Experience ko yung lamig na nasa Baguio, pero baka sobra pa dito yung lamig. Sa dibdib para ba ang lamig. Hindi na kape ang katapat dito, tanduay na. Puro na lang hamog yung nasa paligid. Kawawa yung mga tanim, nilalamig. Hindi mo klaro yung makasalubong mo. Surprise ka na lang kung ano yung lalabas na makapal na hamog. Hindi nila makita yung kalsada. Yung ulo ng driver nakalabas na. At dito yung taniman ng pinya. Hinihintay ko lang, sinaabangan, sinusubaybayan ko mamunga itong pinya para pagbalik ko sa susunod, kukuha na ako pag may bunga na po siya. So parang
nangyaring makapalang hamog dito ang banda. Masarap dito mag-jogging at mag-biking. Ito po, walang nagtatanim kasi nilamig sila. Baka nagkape pa. Walang araw na lumabas kasi nilamig yung araw. Tag aga malamig. Why break? Wala break. Ha? Dili na ko tama na eh. No. Ano man? Ayaw kay kinay ra kay hinay ra ko. Ta. Sir, mabugto na lang. Bugto na lang ang ugat. Improvise bike. Rusi yan ni Rusi. Ano, Rusi? Rusi ni nga motor. Ano? Body? Oo, gikawat ang makina mo. Gibutangan na lagpidan. Pang exercise ba kay bugat man siya. Di man silbi magbanda dito, wala pa break. Pwede. Nakanaw ko dito ni Agi, jogging ko lang. Then pag nabigka? Oh. Kayo na kaya. Kawayanan. Wala po kayo kambyada ni mo. Wala po yung break. Double break. Oo. Di pugngan mo na lang siya. Pag subida, jogging yapon. Tulak. Asa kay kagata adto kong kwan. Maglabay ka. Lapanusan. Pwede kayo. Gamay ang nagbay karon. Gapon murag madaya sila. Nainera ko sila. Kay bugat. Parang hindi makaya ang bigat. Walang kambyo, walang brake, tapos maligayang Pasko. Parang hindi mo na makikita yung kasamahan mo nauna sa'yo. Parang usok na biglang maglaho. Lush. Wala na siya. Bye bye. Yan na. Unti-unti na siyang nawala. Yan na. Parang multo. Di pa lumalabas si haring araw kasi nilalamig pa siya. Hindi kape ang katapat, tando ay dapat. Sarap ng malamig na hangin, makapal ang hamog.
parang hindi lalabas yung pawis mo dahil sa sobrang lamig. Pati pawis hindi na makalabas dahil nilalamig. Oh yeah, yan, yan ang lamig.